So, good morning guys, nakakagising ko lang, no? So, bagong vlog. At ngayon i-vlog natin guys, mag-install tayo ng GRP sticker. Thailand, sa Pinas. Mura na itong bili ko guys. Parang 300 plus. Mga 400 siguro kasama yung shipping fee. So, sa nagtataka kayo na ganito yung vlog ko mga motor-motor, wag yung aking ginagawa dito sa bahay, yung mahilig ako sa motor, wag muna puro music. Ito na vlog ko, tinry ko lang kung saka suportahan nyo rin yung YouTube channel natin guys. Malaki na yung 1,000 subscribers. So mag-umpisa na natin yung yung pagkabit. Tara.
So ito na yung sticker na kinabit natin. Ito sa kabila. Ito naman. Yan, lakas, angas. Ito, aray, sakit naman. Yan, aray, sakit. Aray. Ito na. Pagkatapos na ginabit, ito na yung resulta. Ito yung Bia! Ito na yung pagkatapos. Yan. Yan. So nandito na ang pagkatapos ng ating video. So sa hindi pa naka-subscribe, mag-subscribe na at saka pindutin nyo naman ang notification bell para update kayo sa ating video. Bye bye, mahal na mahal ko kayo, hindi ko kayo iiwan. I love you. Mwah!